Ito po ang unang beses na makakapag-share po ako ng kwento sa inyo na galing sa Reddit. Ang narration po ng kwentong ito ay may permiso po ng may-ari. So, thank you to Reddit user Maleficent5 for giving me the permission to narrate your story using Tagalog dialect. Ilan taon na ang nakakaraan nung lumipat kami pansamantala sa isang bahay dahil ang iniwan naming tahanan ay binaha ng todo, resulta ng masamang panahon. Kasama ko ang aking asawa na si Connor at ang aking 3 taong gulang na anak na si Addison. Masaya naman ako dahil kahit papano ay nakatagpo kami ng matutuluyan na hindi pinupuntahan ng baha kahit pa may bagyo. Ang napansin ko lang ay parang malungkot at madilim ang atmosphere ng bahay. Siguro dahil sa may kalumaan na rin. Dahil madilim ang loob ng bahay lalo na sa gabi, nakakaramdam ako ng nerbiyos lalo na at naiiwan kaming mag-iina habang nasa trabaho naman si Connor. Sa totoo lang ay hindi na ako komportable sa bahay na yun. Ang iniisip ko lang, siguro naninibago ako at masasanay din ako kalaunan. 2 oras lamang pagkatapos umalis ng aking asawa papuntang trabaho ay naisipan kong paliguan si Addison. Habang pinapaliguan ko ang aking anak ay may biglang tumawag sa akin. Hello, Em! Nagulat ako dahil hindi ko inaasahan na may iba pa kaming kasama. Dad, ikaw ba yan? Sigurado ako, boses yun ng daddy ko. Isa pa, siya lang ang tumatawag sa akin ng M. Pero hindi siya nag-respond sa aking tawag. Binanlawan ko muna ang anak ko at tinawagan ko ang ama ko. Dad, andito ka ba sa bahay? Ang sagot niya, wala ako dyan. Andito ako sa trabaho. Bakit? Nangilabot ako nung narinig ko ang sagot ng aking ama. Sigurado ko, narinig ko yung boses mo. Tinawag mo pa nga akong M eh. At saka yung asawa ko nasa trabaho din, so hindi siya yung tumawag. Ang sagot ng aking ama, sorry anak, pero hindi ako yun. Baka kung ano-ano lang nai-imagine mo kasi bagong lipat kayo dyan sa bahay. Umuo na lang ako sa aking ama kahit sigurado ako sa aking narinig. Nakabalot ng tuwalya ang aking anak at sinamahan ko siyang pumunta sa kwarto para magbihis. Pero pagtalikod ko, nasa dulong hallway pa rin ang anak ko. Ayaw niyang sumunod sa akin. Addison, halika dito at pagbihis ka na. Sagot ni Addison, ayoko mami. Bakit naman anak? May tinuro ang anak ko sa pwesto ko. Kasi may batang babae dyan sa tabi mo, mami. Tumaas ang balahibo ko sa sinabi niya, pero hindi ko pinahalata sa kanya. Anong sabi mo? Wala na may ibang tao dito ah. Pero nag-insist siya na meron ngang batang babae na kalapit ko. Parang di siya good girl, mami. Di na ako mapakali sa sinabi niya, kaya tinawagan ko ang aking kapatid para ako ay samahan dito sa bahay. Sinabi ko na lang na meron akong gustong sabihin sa kanya. Habang nagiintay ay naglagay ako ng higaan sa sahig ng lounge room para dun kami matulog ng aking anak at para maiwasan na rin ang hallway. Pagkahiga ni Addison, dumating ang aking kapatid. Pinagtimpla ko siya ng kape at nag-usap kami sa balkonahe. Biro pa ng aking kapatid, curious ata si Connor sa pag-uusapan natin. Nagtaka ako sa kanyang sinabi. Si Connor? Anong ibig mong sabihin? Nasa trabaho siya ngayon. Tanong ng aking kapatid, ako ba'y pinaglalaroan nyo? Sino yung nakatayo dyan malapit sa bintana? Tiningnan ko kung sino yung tinuturo ng kapatid ko. Nakita ko sa bintana ng aking kwarto ang isang anino ng malaking lalaki. Oh my God! Bulong ko. Wala pa akong binabanggit na kahit ano sa kapatid ko kaya medyo nalilito siya sa mga nangyayari. Tinulungan niya ako mag-impake ng mga damit at tumuloy muna kaming mag-iina sa kanilang bahay hanggang sa makauwi ang asawa ko galing sa trabaho. Dahil hindi naniniwala ang asawa ko sa mga paranormal or mga multo, sinabi niyang merong logical explanation bakit namin nararanasan yon. Pinabalik niya din kami sa aming bahay.
Unang gabi nang maiwan ang asawa kong mag-isa sa bahay, kaming mag-iina ay nasa aming mga kaibigan para sa isang movie night. Balak naming umuwi ng late sa aming tahanan. Nakareceive ako ng tawag ng aking asawa at takot na takot niyang sinabi na umuwi na at mag-iimpake kami ng mga damit. Tutuloy daw muna kami sa mother ko pansamantala. Pagdating namin sa bahay, kinuwento niya ang mga nangyari. Sinabi niya na nakahiga siya sa lounge room habang nanonood ng TV. Nakakatulog na siya nang marinig niyang magbukas at magsara ang front door. Inisip na lang niya na nakauwi na kami kaya hindi na siya bumangon. May narinig siyang naglalakad papunta sa kanya at may maliliit na kamay na humawak sa kanyang buhok. Pagbukas ng kanyang mga mata, wala namang tao. Nakaripat na rin kami sa bago naming bahay pagkatapos ng 2 linggo. Sabihin na nating masarap talagang tumira sa isang bahay na wala kahit isang multo.